Magandang araw po sa inyong lahat mga ka-vlog, boss, idol, regular viewer, silent viewer at kasama na rin po ang lahat ng mga OFW. Po ay babiyahe ngayon papuntang Camarines Norte. May isa pong heavy equipment doon na nasira. Kailangan pong ayusin. Tara po, babiyahe po muna tayo. Ito na ang website ng Manila. Lana. Boundary ng diet ano? Okay, diet na lahat. Diet. Malamig din yun. Sakto mainit, sakto ako. Magbabao ba gato? Wow. Kaya po po. Pa yan ni boss mo.
Kapitolyo ng Camarines Norte. Yung ba na ano? Ano ito dyan? Ito man siya na Dahil ang ito. Ito balas ba ko? Mari. Saan o sa adik kay Algon? Atang ito. Ano eh. Sige kung may kumpanya pwede na. Dito na po kami sa equipment na re-respondihan namin. At ang problema po nito ay low power o kaya pag minsan daw po ay hindi umaandar. So ito po yung findings namin, yung fuel pump nababaraan po ng dumi. Dahil po dito sa hose na inilagay ng dating operator. So maling-mali po yung inilagay niya dahil natutunaw po yung hose. So pag natutunaw po ay pumapasok dito sa filter. At nung binuksan po yung fuel filter ay puno po ng dumi. At ito pong ito natutunaw at nagbabara po dito sa loob. At papalitan ko po ng panibagong fuel filter para mas malakas po yung pressure ng fuel na papasok sa injection pump. So ito na po yung ginawa kong diagnosing. Ang sira po ay fuel pump. Nabaraan po ng mga dumi. Dahil po dito sa hose na to, so nagkaroon po ng bara yung internal part ng fuel pump. Itong hose po na to ay natunaw yung loob. Yung loob nito. So nahirapan po siyang mag-start dahil hindi makapag-flow yung fuel. Ito po yung luma at ayan na yung po yung bago. Accelerate! Accelerate mo bro! Accelerate mo. So ito na po, umaandar na siya. Patay. Ayos na po, umaandar na. So hanggang dito na lang po ang video kong ito. Please like, subscribe na lang po, and hit notification bell para sa susunod na mga video. God bless all po.